Kain po! Ang taba. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawan! Welcome back to Maggy's Cuisine! For today's video po, magmumukbang po tayo ng seafoods! May mga kasama po ako, mga kawaw, mga kaibigan ko po, si Crazy, Teacher Leia. Hello, mga kawaw! Before ang lahat, i-bless mo natin yung pagkain na sa harap. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, sa mga subscriber po ng Maggy's Cuisine, kain po tayo! Kain po! Kain po! Masarap? Tahong. Yung seafood po natin, meron po tayong crabs, tahong, shrimp, tsaka calamaris, tapos may konting pusit din dito po. Buttered pusit po. Tapos may pipino po tayo, tapos dito rice, tapos yung drinks po natin Coke. Sponsored by Sponsored by The Glass Coca-Cola. Coke. Calamaris. Sarap. Favorite ko to. Tahong. Pipino. Sausaw sa suka. Yeah. Calamares. Hirapan ka sa kalisod. Ano na? Ang sarap. Bukas na naman. Ang pusik. Sweet. Ano sa English? Pusit? Yes, squid. Squid. Yeah, sweet. Ano sa English sa kanto? Tahong muscles. Mga kawaw, meron po siyang YouTube channel po. Babes TV po. Paki-like and subscribe po. Tapos sa Facebook mo, Ang Facebook page ko po is Maricris Bebs Ramirez po. paki-like and follow po. Ikaw, Teacher Leia, meron? Wala na? Wala. Wala pa siya. Sa mga subscriber po ng Maggy's Cuisine, paki-like and subscribe po. Babes TV po sa YouTube po. At tapos sa Facebook po, Maricris Bets. Ramirez sana. Paki-like and follow po. Maraming salamat po. Thank you po. Sarap pala ng seafoods na to, ha? Wow, ang taba ng crabs. Oh, ang taba. Try natin. Babaw, di ka mo open ano. Kira. Sobrang taba niya. Nakain yan? Taba niya. Oh. Wow. Ay, ganito pala. Ang sarap. Squid po. Mussels. Dami rice. Sarap.
Parang fresh pa talaga siya. Kasi ano, parang lasang ano pa siya buhangin. Parang galing sa ano pa to ah. Dagat. Kasi lasang talaga yung buhangin. Wow. Love it. Tapos magkwento ka naman. Ano tayo nakakilala? Si Babes po, friend ko po siya sa Taiwan. Mm. Tapos until tayo, after sa contact namin ng Taiwan, friends pa rin kami. Kaya As in, doon friends nabuo yung forever. friendship namin. Tapos si Ma'am Leia naman, Si Ma'am Leia po, ngayon lang po. Friend niya po. best friend ko po siya Mag-English since, tayo. since high school until now, best of friends pa rin. Yeah, Walang so iwanan. Huwag ka mag-English kasi baka mag-split kami. Sige lang. I'm so thankful that I am here. And salamat sa mga Ano teacher po siya. kamukbang. Pakisabihan mo yung mga estudyante, mga pakilag at subscribe, mag-discuss. Oh, no worries. Marami ka doon. Sabihan mo ngayon. Sabihan mo mga estudyante Ay, mo. mga estudyante ko sa school. Stand Ano out. school? Alone. Please like and subscribe Maggy's Cuisine. And part natin yan sa klase soon. Yes. Prepare kayo sa video analysis. And malaking grades. Char. Shout out. Shout out po. Anong school niyo? Standalone Senior High School. Shout out po. Nandyan, mga ano yan, mga big kids na. Grade 11 siya, grade Shout out po sa Standalone National High School. Senior High Ay. School. Shout out po sa Standalone Senior High School. Manood kayo. Like and share yung YouTube channel. Mukbang. Pang attendance check. Ay, bawal ang ano, Bawal. pati kids. Seafood sa mga aso. Ano po? Number mo ulit. Shout ano? out po kay Daddy Romeo. Andito Shout ako out, sa Cebu. Marian Sorry. Rose. Sorry, Dad. Shout out mo habi mo. 4 days ako sa Cebu. Hi. Diyan ka muna. Shout out mo habi mo. Hi, Dad. Di, bawal di ka, Bi. Sorry na lang. Shout out din po sa mga tendera ko dyan sa Mangagor, Public Market. Hi! Shout out! Paki-subscribe po, Maggy's Cuisine. Ikaw pala si Maggy. Kain tayo. Hirap. Marami pa ng kanon nito. Lamig? Lamig siya. Sobrang As lamig in, talaga. Lamig jud siya. in Lamig pa fairness. talaga kay Daddy. Lamig pa kayo papaons. Yes. Scope po. Sarap. Lamig. Ang yelo. Favorite ko talaga ang tanggol. As in, Yes. Sarap ng lasa. Sarap. mangmukbang ka? Eh. Uy, calamares. Nakalimutan. Oh, ipon.
Kain tayo. Hi mga Taiwan friends. Ako Mga- si Mang. Timang! Kumusta? Shout out mo si MC. Kaya pala. Hindi ko alam. Hindi ko namalayan na nasa Hanghai ka na. Si Leonard, shout out mo sila girlie. Ate B. Shout out Ate V, my manager. Si Nards. Shout out kay Ruti. Mga friends namin sa Taiwan noon. Mami Maggy. Na nagsipag-asawahan na. Mami. Yeah. Si Mami Maggy. Shout out. And shout out po kay Mami Maggy na nasa Taiwan. Taiwanese po siya. Number 1 fan po. Thank you so much. Si Asun. Uy, Asun, nasan ka na? Shout out, Asun. I-text lang kita, sabi ni Ason. Wala na akong balita kay Asun. Gusto na siya. Teacher ba siya? Teacher yun. Teacher. Pag uwi namin sa Taiwan, nag-teacher na siya. Uwi dito. Hindi kami kamay mo. Bawal kami ah. Ready? Syrup. Ang anghang. Babe, bawal Shout dito. out kay Mau. Hi, Mau. Punta ka dito ngayon, Mau. Shout, Mau. Shout out. Mau, punta ka dito. Punta ka Kain daw. tayo. Punta ka daw dito, Ma'am. uy. Gusto na agad. Sabi, asap. Asa. Parang ano. Express. Wala mo mo, wife? Sige na. Ha? Kaya na, uy. Shout out Iskala family. Amonja Siguro kumakain family. din sila ngayon sa bahay. Ramirez Day. Sorry guys. Amonja family. Hindi ko sinabi na Lados punta ako dito sa Cebu. Shout out sa Ramirez Plan. Hi po. Shout out to Tony. Joan. Hello. Shout out. Nicole. Jennifer. Hello mga taga Mangagoy, Bislig City. Hello po. Kanagin dito sa nagali mo magpinamot. Ano ito po? Oh my God. Thanks God. Busog na ako. Thank you. Pasensya na po, hindi po namin naubos. Sobrang busog na po namin. Mamaya kainin po namin to. Kaya hindi po to masasayang po kasi kakainin po namin mamaya. Sa lahat na andito po sa premiere, sa mga silent viewers po, maraming salamat po. Sa lahat po nagsishare po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine, thank you so much po sa suporta. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixgo, tsaka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV. Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monsor, at saka I Eat Vlog. Sa Super Kao po, and Mukbang, Round 21 Saudi Vlog, Dancano Vlog, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, Sisi Curry, Miss TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. At saka po, huwag natin kalimutan po, paki-like and subscribe po. Babes TV po. Yes po. At saka sa Facebook niya po, Marie Chris. Thanks. Bebs Ramirez Sana po. Paki-like Thank you. and follow po yung Facebook page Opo. niya po. Maraming salamat po. Thank you. Shoutout po sa lahat! Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po, Maggy's Cuisine. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching! Bye-bye! Bye-bye! God God bless!
sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.